Okay, ito sa ito, alas 4:14 na, mamati na kita sa unang pagambahon ni kagrupong Morina, Barolo de Arosang Barangay. Kapalis na Mangas, okay, Christmas na, 4 days na lang kagpasko na. Okay, ang iyong pagambahon, ang Pasko ay sumapit. Palakpakan natin, mga kagrupo, mga ka-short. Ining ambahan ang ginahanad ko sa tanan nga pamati sa Harana Live ni Sir Vic Dinoso Duped kag sa Short FM. Ma'am Corina, Ma'am Sir Steve kag kay Black Mamba. Tanan nga mga nagapalamati dira sa Dumangas Public Market Tempo School Tindog. Maayo nga pagpamati. Pasko ay sumapit, tayo ay magsiawit ng magagandang himig, dahil sa Diyos ay pag-ibig, nang si Kristo'y isilang, may tatlong haring nagsidalaw, at ang bawat isa paghandog ng tanging alay. Bagong taon ay nagbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganahan. Tayo ay magsiawit habang ang mundo'y tahimik, nang araw ay sumapit, nang sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral, at magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganahan. Tayo ay magsiawit habang ang mundo'y tahimik, nang araw ay sumapit, nang sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral, at ang bawat kahit hindi Pasko ay magbigayan, at magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. Nagasala ako mayong hapon tanan sa tanan ng hapon nga tagpalamati. Nagakasala ako, sakit tutunlan ko. Sige lang. Okay, kirid na kirid. Okay, salamat once again kay Nining Morina, Barolo de Arosang Barangay. Kapalis na Mangas with ang Pasko ay sumapit.